Kumusta po kayo mga ginigiliw kong tagapakinig? Muli po ay narito tayo para sa isa na namang kwento ng kababalaghan. At tulad po ng dati ay hangad ko pong lagi na sana'y abutan po kayo ng pagtatanghal na ito na nasa mabuti pong kalagayan, ligtas sa anumang uri ng kapamakan at karamdaman. Ito na ang pagpapatuloy ng aking kwento tungkol sa aking masalimuot na naging karanasan sa kamay ng mga masasamang tao na walang ibang inisip kundi ang kanilang mga sarili, mga taong mapangapi at mga nalasing sa kanilang posisyon. Mga taong ang pakiramdam pa rin sa kanilang mga sarili ay matitino at malilinis sa kabila ng kanilang pagiging mapang-abuso at kurap. Mga taong may kakayahang baluktutin ang tuwid at gawing maputi ang isang bagay na napakaitim. Mga taong masahol pa sa mga baboy na masayang nagtatampisaw sa pusali. Oo, ito yung mga taong hindi mo maituturing na tao at sila ang puntirya ko. Mabuti na nga lang rin at hindi lamang ang pagiging aswang ang ibinahagi sa akin ng matandang lalaki na siya nang itinuturing kong matalik na kaibigan. Tinuruan rin niya ako kung papaano pahirapan ang isang tao sa pamamagitan ng ilang orasyon at ritual, kung kaya maaari kong gawin sa kanila lahat ng naisin at maibigan ko. Lahat ng bagay na maaaring makapagpasaya at makapagpalubag sa loob ko ay maaari kong gawin. Kaya naman, gamit ang karunungang itim na ito, ay sunod kong pinuntirya yung mga taong nangahara sa akin, na inaraw-araw talaga nila ako at pilit na pinapipirma sa isang papel na iyon na may nakalagay na Notice of Illegal Construction, kahit pa nakikita naman nilang walang gumagawa. Inuna ko yung pinaka matanda sa kanila dahil nuknukan ng yabang katulad ng amo niya, na kung makipag-usap akala mo ang kaharap ay isang musmus na bata lang, na ang hindi nila alam ay baka di hamak na mas mataas pa ang pinag-aralan kaysa sa kanilang mga narating, na nagsunog talaga ng kilay at nagpabalik-balik sa paaralan ng 4 na taon para maging profesional, habang karamihan sa mga taong ito ay napasok lang dahil sa impluwensya ng kanilang mga kakilalang tao. Una kong pinaglaruan ang kanyang tiyan, na nagsimula sa karaniwang pananakit lang. Ayon sa kanilang pagkakaalam. Pero simula pa lang yon ng kanyang paghihirap, na kahit hindi ko personal na nakikita, ay naiisip ko na ang masagwa niya mukha habang nahihirapan. Bagay na bagay sa kanya yon, dahil sa siya ay mataba. Siguradong napapangiwi na siya dahil sa matinding sakit at pinagpapawisan ng butil-butil habang tinatrabaho ko ang kanyang sikmura. Napapatiimbagang pa ako sa sobrang panggigigil habang nilalapirot ko ang kanyang bituka
at iba pang laman loob. Sa ginagawa kong iyon ay pihadong nahihirapan na siyang huminga. Kung kaya, pansamantala kong tinigilan na muna. Hindi pa ako tapos sa ginagawa kong pagpapahirap sa kanya. At ayokong magtapos kagad iyon ng ganun-ganun lang. Hindi ako makontento sa sakit na nararamdaman niya. Napatingala ako at napaisip sandali sa kung ano pa kaya ang maaari kong gawin para mas lalo siyang magdusa. Tama. Sa edad niyang iyon ay sigurado akong paghihinalaang sakit sa diabetes ang sani kapag binulok ko ang kanyang mga paa. Napangiti ako at maya-maya pa ay napapayuko na ako sa kakatawa dahil sa sobrang saya. Pinahid ko ang luhang dumadaloy sa aking pisngi dahil sa sobrang kaligayahan. Naglabas ako ng isa sa paborito kong alaga at umusal. Hindi pa man ay magkabilang tenga na ang aking ngiti. Anong sabi mo? Galit lang ako kaya ko nagagawa ang mga bagay na iyon. Nagpapatawa ka ba? Hindi lang basta galit ang nararamdaman ko nung mga oras na iyon, kundi puot. Tama ang narinig mo. Puot nga ang nararamdaman ko. Kaya nga wala man akong gawin, ay maituturing na akong mamamatay tao. Pagkat ang sino mang napupuot sa kanyang kapwa ay isang mamamatay tao. Kaya nga wawakasan ko na lang rin ang buhay nila dahil pareho lang naman. At isa pa, yun naman talaga ang nababagay sa kanila. Pero hindi ako masaya na hindi siya makita ng personal na naghihirap. Kung kaya, paminsan-minsan kapag sinisipag ako ay dinadalaw ko rin siya na may halong pananakot. Ngunit hindi ko masyadong ginagalingan dahil ayokong mamatay siya kaagad dahil sa sakit sa puso. Gusto ko pa siyang paglaruan at pahirapan. Sa kalagitnaan ng gabi ay maingat at pasimple akong pumapasok ng bahay nila. Tamang-tama naman ang lokasyon ng kanilang bahay para sa ginagawa ko. Dahil mag-isa lang iyon at malayo ang kanilang mga kapitbahay. Kaya wala akong kahirap-hirap na nakakapasok at natatabihan ko pa nga siya sa kanyang higaan. Pero ang totoo, sa tuwing makikita ko ang pagmumuka ng damuho na iyon, ay parang gusto ko na siyang sakalin. Ngunit ni minsan ay hindi ko naisip na sakmalin ito sa leeg o kainin. Maingat ako. Dahil sa sama ng tao na ito ay naisip kong baka malason pa ako. Dahil sa sobrang dumi ng kanyang buti at dugo. Hindi. Nagbibiro lang ako nang sabihin kong baka malason ako. Dahil alam kong masarap iyon. Pero hindi ako nagbibiro nang sabihin kong masama ang kanyang buti. Habang nasa tabi niya ako at akin siyang pinagmamasdan, ay sinasariwa ko yung mga tagpo sa tuwing pinupunta nila ako. Maging yung kanyang mga sinasabi
ay akin ring binabalikan. Ang sarap ulit-ulitin. At napapangiti ako. Sabay uusal upang makapasok ako sa kanyang diwa. At bigla itong magigising na sumisigaw. Dahil sa sobrang takot. Panaginip lang pala, sabi pa nung tanga. Ang hindi niya alam, ilang bulate na lang ang naghihintay na pirmahan yung kamatayan niya. Wala siyang kamalay-malay kung anong masaklap na kapalaran ang naghihintay sa kanya. Dahil na rin sa masamang pag-uugaling taglay niya. Noon, hindi ako naniniwala na ang tao ay likas na masama. Pero nang makatagpo ko ang mga taong ito, ay parang gusto ko nang maniwala. Pasensya na kayo. Pero ang lahat ng sinasabi ko ay base sa naging karanasan ko. Sana nga ay mali ako. Marahil nga ay mayroon pa ring mga taong sadyang mabubuti. Pero baka mabibilang na lang sa daliri. At tulad nga ng inaasahan, inisip nilang may sakit ang kanilang padre di pamilya at kanila itong dinala sa doktor. Na ang naging resulta ng eksaminasyon ay yung iniisip ko. May diabetes umano ito. Kaya tuloy ang saya at ligaya. Matapos kong pamagain ang kanyang kanang binti, ay nagsimula na itong magkaroon ng mga sugat sa tulong na rin ng aking alaga. At naisip kong pamagain na rin yung isa pa niyang binti para hindi na ito tuluyan pang makapaglakad. Iyon ang plano. Gagawin ko muna siyang inutil ng ilang buwan para maramdaman niyang wala talaga siyang silbi, hindi lamang sa lipunan kundi maging sa kanyang mag-anak. At pagkatapos ay saka ko wawakasan ang miserable niyang buhay. Napakaganda ng naisip ko. Sa sobrang ganda ay napuri ko pa nga ang aking sarili. At kahit sabihin pang napapaliw na yata ako dahil sa tumatawa ko mag-isa sa loob ng madilim kong kwarto, ay wala akong pakialam. Ano sabi mo? Bakit nag-iisa na lang ako? Pinauwi ko na sa probinsya ang mag-anak ko. Naroon sila sa probinsya ng asawa ko. Ayaw ko silang madamay sa pinasok ko. At ayaw kong makita nilang ganito ako. Wala silang alam sa tunay na kalagayan ko. Hindi nila alam na isa na akong aswang. At nais kong ihiwalay ang sarili ko sa kanila pagkat sila ay tao. Siguro yan ay malinaw na sa inyo pagkat nabanggit ko na yan sa unahan ng kwento kong ito na kahit kailan ayaw ko nang matatawag pa na tao pagkat ako ay isang aswang. At alam nyo ba kung anong sunod na nangyari? Hindi na nagagawa pang makatulog sa gabi nung isang kontrabida. Siyempre, sila ang kontrabida. Kahit masama ako ang bida dito. Dahil kasaysayan ko ito. At ako mismo ang nagkukwento. At alam nyo ba kung bakit hindi siya makatulog? Dahil sa sobrang kirot na kanyang nararamdaman. Dahil sa mga sugat na nasa kanyang mga binti. At kahit nga talampakan niya ay nagkaroon na rin. Dahil napakasipag ng aking alaga.
At hindi ako tumigil na sindakin siya paminsan-minsan. At hindi lang siya, pati ang kanyang pamilya. Pagkat nakakakita sila ng mga uod at insekto na lumalabas mula sa kanyang mga sugat. Isa na namang napakagandang tanawin. Lalong-lalo na kapag nanlalaki yung kanilang mga mata dahil sa sobrang pagkagulat at takot. Hanggang pati mismo mga mahal niya sa buhay ay hindi na siya mahal. Anong ibig kong sabihin? Napagod na at nagsawa ang mga ito sa pag-aasikaso sa kanya. Kung kaya, pinagsasalitaan na siya ng mga ito ng mga masasakit na pananalita at kanilang ibinabalik yung mga pagkukulang nito sa kanila. Sinusumbatan nila siya at ipinapamukha yung mga nagawa rin niyang mali sa kanila nung maayos pa at mabuti ang kanyang kalagayan. At minsan, nang dalawin ko siya sa unang pagkakataon, ay nakita kong lumuha ang kapwa ko demonyo. Nung puntong iyon, ay bigla akong natigilan. Hindi ko alam kung matutuwa ba ako o malulungkot para sa kanya. Pero syempre, natuwa ako. Kayo talaga. Hindi na mabiro. Kahit ganito ako, ay marunong din akong magpatawa. Sa totoo lang, nung hindi pa nasasagad ang pasensya ko, nung hindi pa nangyayari ang mga bagay na ito, ay isa akong masayahing tao. Pero tama na yan. Balik tayo sa aking kwento. Nung huli, ay napilitan na silang ipaputol na lang ang dalawa niyang binti. Dahil nga sa sipag ng mga alaga ko, ay patuloy na kumalat at lumala yung mga sugat niya. Hindi nila mapigilan yung paglaganap noon. Na kung hindi nila iyon pinaputol, malamang ay balutin na ang buo niyang katawan ng mga sugat. May mga pagkakataong kasing maligalig din ang mga alaga ko at kung saan-saan sumusuot. Pero may masama akong balita sa inyo. Bagay na akin rin itong ikinagulat nang minsang bisitahin ko siya. Naabutan ko itong patay na sa kanyang silid. Di na niya rin siguro kinaya pa yung kasamaan ng kanyang mag-anak kung kaya nagpakamatay. Napakibit balikat na lang ako. Naisip kong mana-mana lang yan. Pero sayang talaga. Dahil gusto ko pa sana siyang paglaruan. Pagkat ang gandang pagmasdan ng kanyang mukha sa tuwing namimilipit siya sa sakit, na naitatanong ko pa nga minsan sa aking sarili kung saan na kaya napunta yung tapang niya. Alam mo yon, hinahanap-hanap ko yung angas at bangis niya sa tuwing kinakausap niya ako noon. At siya nga pala, alam niyo ba, nung nabubuhay pa siya at kasalukuyang kong pinapahirapan, ay isinabay ko na rin yung iba niyang mga kasama. Siyempre, alangan naman. Ano sila? Sinaswerte. At dito po, pansamantalang nagtatapos ang ating kwento. Muli, sana po ay inyong nagustuhan. At naway patuloy niyo pang subaybayan ang karugtong ng kwento po nating ito. Dito lamang sa Mga Totoong Kwento ng Kababalagan.
Bago tayo tuluyang magwakas, ay bibigyan daan muna natin ang ilang mga pagbati sa mga masusugid nating taga-subaybay. Binabati natin sila Jovan Abanyo, Misuki Kawabata, Sevi Sevi, Burns A, Rose Ann Afable, Nelvi Katubay, Reggie Tyros, Maria Lisel Paro, Mary Asilar, Arlene Cools Besa, Jelly Ruba, Lynn Alejandreno, Monica Banal, Efren Rendon, Amelita Nicor, Amor Ayudan, Reggie Tyros, Ernesto Requerman, Grace Pitichu, Crisy Alipan, Lourdes De Jesus, Nilda Esteliore, Ronaldo Calipo, Girly Hagnaya, John Brian Kalila, Diaz Weng, Augusto Villan, Chris Garcia, Vesto Gaming, Wawi Dison, Jobert Dayon, Teresa del Puerto, Vince Ibabaw, Jennifer Tagpo, Presbiteros Rose, Laida Mercado, Teresita Cerone, Red Rivera, Datsky Channel, Samel B. Sapal, Jude's Evening Star, Rose Concepcion, Florita Peros, Adoracion Espirito, Lily Rose Berbigal, Aya Flores, Aisa Amigo, Junard Magnifico, Misuki Kawabata, Pilam Tupas, Rosmen Quaresma, Jonaline Alulot, Zero Crow, Dimples Yumi. Maraming salamat po at hanggang sa muli.